Ayun, yun. Gala mo na kami sa Akihabara. Kasama si Kuya Emil. Yun. Malingon-lingon pa si Kuya Emil sa likod. Focus tayo sa harap, Kuya Emil. So, dyan. Naghahanap kami ng magkainan dyan. Wow! And then, nakita namin dyan. Maraming nakapila. No? 8th floor. Yakiniku daw yan eh. So, pinuntahan namin. Yan. Nakapasok na kami. Saka overload. Yun. Tapos dito na kami. Uupo na kami ni Kuya Emil dito. Yan. Sitting. Nandiyan na si Dudong dyan. Kuha ang order namin. At Kampay. Unang shot. Libat ang camera. May ikot pala tong camera na to. No? Pak. Para makita talaga yung view. Sa taas na kami. Yun sa baba. Akihabara Station yun. So, napakaganda. At ito na nga yung unang order namin. Sarap. Pabaliktad-baliktad lang. Kain lang ko yung mga apoy pa. Sarap. Usap-usap. Tingin sa view. Kapag ilang highball na kami niyan. Kuya Emil, 2 highball na. 2 beer sa akin. Ganda talaga ang view dito. Hindi ka magsasawa. Sarap tingnan. Yun. Pagkatapos busog, vape muna saglit bago umuwi. Yan. Para kang nakakulong dito pag smoker ka. So yun, bye-bye.